mga tugang sa good morning and welcome back to my channel. For those bago po dito sa aking YouTube channel, maraming salamat po dahil nadalaw kayo dito sa aking channel. Ngayon po ay ngayon pong araw ay may pupuntahan po ako sa Iriga City. Susurpresahin ko kasi yung kapatid ko dahil sa malapit na yung birthday niya at meron akong ibibigay sa kanya na munting regalo na alam kong gustong gusto niyang kainin talaga. So nag-order ako kay Ma'am Aliyah ng dalawang falafel. Dadalhin ko siya sa Iriga. Mga tugang, samahan niyo po ako sa aking journey papuntang Iriga. Tara! So yun mga tugangs, on the way na ako doon sa kay Ma'am Aliyah. Kukunin ko yung order ko na falafel sa kanya. So mga tugangs, kukunin ko muna yung aking order at update ko kayo. How much ma'am utang ko? It's okay, kasi malayo yung biyahe mo Iriga. Ilang kilometer ito? 40. Surprise ko kasi to sa sister ko kasi magbe-birthday na tapos nagki-crave siya ng falafel. So at the same time, binablog ko. So hello ka sir sa vlog ko. Sige, thank you sir. Salamat po. Thank you. So time check is 12:04. Dito na tayo mismo sa may kalampas lang ng CWC. Nasa 14 kilometers na tayo mga tugangs. At malayo-layo pa. 25 kilometers pa yung tatakbuhin natin. Yung papadyakin ko. So huwag kayong magsasawang samahan ako hanggang Iriga. So mga tugang sa ito palang vlog ko na to is ito na naman yung first vlog ko after 3 months ata o 4 months na hindi ako nag-upload ng vlog sa aking YouTube channel. Sobrang busy at may mga pinagdadaanan ng mga problema na normal lang na siyempre nangyayari sa individual na tao. So ngayon ito yung unti-unti kong pagbabalik sa aking YouTube channel at dun po sa mga subscribers ko na naniniwala sa akin at nandiyan pa rin, maraming salamat at nakasuporta pa rin kayo kahit matagal akong nawala. At dun po sa mga bago, maraming salamat din at napunta kayo dito sa aking YouTube channel. Mga tugang kasi ang naging nangyari sa akin is
uh, this past few months, dahil sa busy ako sa sarili kong trabaho as freelance editor, naging busy talaga ako kasi ang daming clients na dumating at yun, hindi ko kayang ipagsabay ang pag-vlog at ang pagtatrabaho as freelance editor. Tapos, nangyari, paunti-unti nawawala na yung mga clients ko at yun, naubusan ng pera. Kaya kailangan kong nag-isip ng ibang paraan para sa i-edit. Kaya ang nangyari, parang na-defocus ako, parang hindi na ako ginanahan mag-vlog, na burnout ako. Kahit yung ibang clients ko na dapat napapag-editin ko, yung iba hindi ko na natanggap, hindi ko tinanggap kasi nasa burnout stage kasi ako na stress at depressed. Personally, may personal problem din ako, hindi lang sa financial. So, sa totoo lang, hindi ko kasi masyado sinishare yung problema ko sa family, sa mother ko, sa mga iba kong kapatid. Most of the time, sa akin na lang. Although, marunong naman ako mag-handle ng problema. Hindi naman ako yung tipong depressed, talagang depressed na depressed. Or, alam mo yun. Pero, dahil sa wala kang kasama sa buhay, malayo yung asawa mo, yung mga anak mo, LDR kayo. So parang walang emotional support na nakukuha. Wala akong nakukuhang ganon. So particularly, nakakalungkot talaga. Sobrang nakakalungkot. At yun yung mga pinagdaanan ko. So, konti-unti naman nakaka-recover na ako. Dahil din sa tulong ng iba, ng mga kaibigan ko na nagsusuporta pa rin sa akin at naniniwala. Meron din na sumusuporta financially, nagdodonate sa akin ng pera para, yun nga, makasurvive. Alam naman kasi natin na mahirap ngayon ang buhay ng nasa pandemic. Kaya talaga mahirap. Pero okay naman ako. Okay na rin naman ako. Ito na yung simula ng pagbablog ko ulit at pag-e-edit. At sana tuloy-tuloy na. At yun nga, mapatuloy ko yung advocacy ko na dapat ma-inspire kayo at maturuan ko yung ibang mga YouTubers na kung ano mga kailangan nila sa editing. Binibigay ko lang kasi talaga yun for free. Hindi ako nagpapabayad sa mga YouTubers kasi lalo na doon sa nag-uumpisa at walang alam sa editing skills. So talagang tinuturuan ko sila. Yun yung isa sa mga advocacy ko. So sana po patuloy niyong supportan ako sa journey ko dito sa aking YouTube channel. At iikot ko kayo dito sa Bicol region. Pupuntahan natin yung mga magagandang lugar, yung mga pwedeng makainan na masasarap. Tapos mag-discover tayo ng mga magagandang lugar na hindi pa basta-basta nakikita ng mga
mga hindi taga dito or mga taga dito din sa Bicol pero hindi nila alam. So yun ang i-discover natin paunti-unti. So more on bike adventures ako mga tugangs. At yun, sana magustuhan nyo ang aking content at sana mag-enjoy kayo. So mamaya ulit mga tugangs. Mamaya na yung daldal, magpapadyak muna akong malayo pa yung pakapadyakin ko, 25 kilometers pa. So time check is 1:14 in the afternoon mga tugang. Andito na ako ngayon sa Baaw. Yan papuntang Naga City. At ito papuntang Iriga at Legazpi City. Yan. So nagpahinga muna ako dito sa isang tindahan. Nag-water break muna. At pagod na. Nakaka 30 kilometers na tayo mga tugang sa 13 kilometers na lang Iriga City na tayo. So, pahinga muna ako mga tugang sa after mga 5 minutes. Alis na ulit ako. So, mga tugang, sandito na tayo sa diversion ng going Nabwa, direktang papuntang Nabwa, at ito naman sa kaliwa is papunta itong Iriga. So dito tayo dadaan sa kaliwa kasi Iriga talaga naman yung pupuntahan natin, at kung sa Nabwa tayo dadaan, iikot tayo, so mahaba yung biyahe natin. So sige mga tugang, update ulit maya. Malapit na tayo sa Iriga. Nakalampas na tayo dun sa Baaw proper. So 5 kilometers according kay Google Map. Doon na tayo sa Metro Gaisano. Andun nagtatrabaho yung kapatid ko. So konti na lang. Ay, grabe, nakakapagod yung pagpadyak mga tugangs, pero nakakapagod pero masaya. Hindi stress kasi another achievement ka na naman to 40 kilometers tas balikan. So pagdating ko doon kay sa kapatid ko, kay Ate Joy, siguro 1 hour lang ako doon o 2 hours lang ako mag-stay. Balik na ako kasi aabutin ako ng gabi sa daan sigurado. So kailangan makabalik agad. Pero yung pabalik ko, hindi ko na masyado i-vlog mga tugangs. So update ko kayo mga tugangs pag nasa loob na talaga tayo ng Iriga City. Konti na lang. Isang liko. Yan na. Handa na tayo. Sabi nung pamangkin ko,
si Ino. Nasa ground floor daw. At ang name ng shop is Vintage Shop. So andun siya. Sana andun siya. Sana hindi siya nag-break. Lapit na. Hindi na lang. Ang problema, umaambon. Nako! Kung kailan nandito na tayo, saka umulan. Hanap muna tayo ng silungan. Yan, inabot ako ng ulan. Kung kailan malapit na ako umulan ng malakas, ilang meters na lang ako sa sa Metro Gayasano, pero umulan ng sobra-sobra. Pero habang naghihintay ako ng pagtigil ng ulan, kakain muna ako kasi wala pa akong lunch talaga. So andito ako nag-order ako ng pansit. Pansit bato to, pero may sabaw. Kasi with egg. So may tubig din na naman ako. So kakain muna ako mga dugangs, and then after nitong ulan, diretso na ako sa kapatid ko. Yan po si Doc Joy. Tulog ko. Ano po? Ano? Nag-bike ka lang naman. Pas advance gift ko sa'yo mo. Diba nakikrib ka kayo? Hindi ka na magtulog. Sabay ka na sa kumaguli sa aga. Patay. Tapos ka na. Mag-ban na lang kita. Dito, din. Nag-bike ako. Ano kita na mga bike ka? Delikado. Suya mo. Nagpuan ako. Hindi siya mo. Ang paborito ko na napalapin. Oh my God. Thank you. Diba, meron daw lang kita. Ayan, si Lolo. Lolo, kapatid ko yan. Ay, wag na po, wag na. Wag na. Para ingat. Alis muna kami ng Metro Gayusano. Punta kami ng Jollibee daw. So, yun. Bibili daw kasi ng pagkain si Ate Joy para dun sa mga kasama niya. Nandiyan si Ate Joy, kasama ko. Nagulat talaga siya. Gulat siya dun sa ginawa ko. Pero yun, dito kami ngayon sa Iriga.
dito pala nagtatrabaho yung pinsan ko. Ayun na. Siya yung pinsan ko. Yun. Yeah. Lalagta ka sa vlog ko ah. Ah, bukan! Yun na oh. Nasa vlog ka na. Nag-edit na, nag-ano na ako. Nag-video na ako. Nag-wait ka lang? Oo. Grabe siya. Thank you, thank you. Thank you. Sige, ano sabihin mo? Naka-smile na oh. So, dito nagtatrabaho yung kapatid ko sa Vintage Optical sa Iriga, sa Metro Guide Sunny Mall. At yun, Vintage Optical. So yun, andun sa mga nasa Iriga, bisita po kayo dito. Ayan. Hindi ako pinauwi ng kapatid ko. Kasi daw, dito daw ako matulog. So, sabi niya, bukas na lang daw ako umuwi. Dito na lang daw ako matulog din sa apartment niya. So, yun. Bumili lang ako ng ng gamot. Dito, alas 7 pa lang. Halos wala ng tao dito. Sa Naga City, ang dami pang tao. So yun, bumili lang ako ng gamot ng Alaxan kasi sakit ng ulo ko. Kasi sinungatan ako ng kapatid ko ng salamin. Kaya sumakit yung ulo ko. Ayan, fresh na ako, naligo na at uminom na ako ng gamot kasi masakit nga ulo ko. Yun, may nangyari kanina kasi di ba umalis ako, bumili ako ng gamot, nakita pala ako ng landlord ng sister ko at akala niya kung sino, akala niya magnanakaw kasi bigla na lang daw lumabas dito sa compound. So hindi ko alam kung ano nangyari kasi nasa tindahan nga ako. Nangyari, nagkausap silang dalawa ng sister ko. Sinabi niya, kapatid nga ako. Ngayon, ang bait ng landlord kasi itong room na to, bakante. Dito muna ako pinatulog. At dito muna ako, tapos nag-provide ng mga timba sa katabo, tapos yung sister ko, sabon, tapos ito nga ang bedsheet, saka yung foam, nakaunan, tapos electric fan. So, magiging masarap yung tulog ko ngayon. Kasi solong-solo ko lang yung room. Kasi iniisip ko, pag doon ako matulog sa sister ko, alam ko hindi makakatulog yun kasi ang lakas kong humilik. Kaya yun. So, hindi ko lang natanong si sir kung anong pangalan, pero gusto ko pong magpasalamat sa iyo kasi ang bait mo. Talagang pinatulog mo pa ako dito sa room na to na libre. Syempre, maraming salamat po. So, sana, yun, may makuha ka pang mga magre-rent dito. Mga tugangs, mag-ano muna ako, magpapahinga muna ako. Busog na rin ako kasi kumain na rin kami kanina. So, yun, papahinga na, tapos bukas naman ulit. Alam ko masyadong mahaba na to, yung video na to, pero maraming salamat pa rin po. So,
Bukas ulit mga tugas. Ano, Nay? Thank you. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. See you later. See you later. Bakit ako sa'yo mo? Okay. Okay, bye-bye. Thank you po. Ako to. So medyo malayo-layo pa yung takbo natin. Mga 30 kilometers pa, more than pa. So dito ako dumaan mga tugang sa Nabwa dahil mas mabilis kasi diversion ito. So kung dadaan ka sa normal, kasi ang original na ruta talaga from Naga to Legazpi is dadaan ka ng Baaw at ng Iriga. Nang dahil sa hindi na ginawa tong diversion, yun nga, para mapadali yung biyahe. Yan, dito tayo dumaan kasi yun, mas maganda yung daan at mas mabilis yung biyahe. So hindi ko na masyado ibibidyo yung or i-vlog yung pagpa-uwi ko kasi masyadong mahaba na tong vlog ko na to mga tugang. So first of all, gusto ko magpasalamat kasi umabot kayo hanggang sa dulo ng video na to. Maraming salamat. At yun, sana huwag kayong magsawang magsubaybay sa aking mga vlogs. Doon po sa mga baguhan, if you like this video, please subscribe po sa aking channel. Please like. Siyempre, kung gusto nyo pong i-share, mas maganda po. At yun, dun sa mga dating supporters ko na, maraming salamat. At na-miss ko kayo. At sana nag-enjoy kayo sa adventures ko ng Naga to Iriga and then Iriga to Naga. So, pero hindi ko na masyado i-vlog to kasi ganun pa rin naman yung dadaanan ko. So hanggang dito na lang po yung vlog ko mga tugangs. At always remember na God is good all the time. So, maraming salamat po and see you on my next vlog. Hello matugang, dito ako ngayon sa Wheels and Miles sa Pili Camarines Sur. Meron akong mga nakilalang mga bagong subscribers. So, napansin kasi nila na nagbo-vlog ako. So, ngayon nandito sila. Yan. So, anong mga pangalan niyo, bro? Ako si Major James Richard. Ikaw, bro? Ako si Major Rene. Tapos, ikaw? Christian Santiano po. So, yan. Ano ba yung sinasabi niyo sa akin kanina? Sa mga siklista po dyan, sali po kayo, fan bike. Parang nalasugan. 150 lang po, may free t-shirt na. Kasali pa kayo dito? Opo. Kasali kayo? Kayo ba nag-organize ito? Hindi po. Hindi. Sali po kayo para mas masaya. Ay, saan to ano? Dito po, nakalagay. Sa Bunbun. Easy. So mga tugang, so sino yung mga bikers na gustong pumunta sa fan bike sa Bunbun, Camarines Sur, sali kayo. So kayo, sasali kayo. Masali po kami. Oh, nice. Ayos yan. Sige. Sama tayong lahat para mas masaya. Yan, ayos yan. Para healthy, di ba? Opo. So, try natin bro. Sino may shoutout ba kayo? Shoutout sa mama ko, di ba ako nagpaalam. Shoutout sa Team Chinelas. Lalaki din team natin. Nice. Ilan na bang members ng Team Walo pa Chinelas? lang po kami. Sige, okay lang yun. Okay lang, lalaki din yan. So anyway, bro? Salamat ha. Salamat. See you next time ha. Salamat
Salamat sa pag-subscribe. Salamat. Subscribe po kayo. Salamat.